Let's gather everyone as we sing and worship to the Lord. Psalm 102 verses 1 to 17. Hear my prayer, O Lord, let my cry come to you. Do not hide your face from me in the day of my distress. Incline your ear to me, answer me speedily in the day when I call. For my days pass away like smoke, and my bones burn like a furnace. My heart is struck down like grass and has withered. I forget to eat my bread. Because of my loud groaning, my bones cling to my flesh. I am like a desert owl of the wilderness, like an owl of the waste places. I lie awake. I am like a lonely sparrow on the housetop. All the day my enemies taunt me. Those who deride me use my name for a curse. For I eat ashes like bread and mingle tears with my drink. Because of your indignation and anger, for you have taken me up and thrown me down. My days are like an evening shadow. I wither away like grass. But you, O Lord, are enthroned forever. You are remembered throughout all generations. You will arise and have pity on Zion. It is the time to favor her. The appointed time has come. For your servants hold her stones dear and have pity on her dust. Nations will fear the name of the Lord, and all the kings of the earth will fear your glory. For the Lord builds up Zion. He appears in his glory. He regards the prayer of the destitute and does not despise their prayer. Linggo ng umaga po sa ating lahat. At kayo po ay inaanyayahan sa ating gawain ng pagsamba. Purihin ang Diyos dahil siya ay patuloy na nagpapakita ng kanyang dakilang katapatan habang tayo po ay nakikipaglaban kontra sa pandemyang ito. Tandaan natin, ang Diyos ay lagi nating kasama sa lahat ng panahon. Kaya po, ngayong araw na ito, ihanda natin ang ating mga puso't isipan at magkaroon po tayo ng masiglang espiritu sa pagpasok natin sa ating pananambahan. Ihanda po natin ang ating lugar na pagdarausan ng pagsamba. Magbihis po tayo na parabang tayo ay pumupunta rin sa ating bahay pagsamba o sa church natin. Ganun din, ihanda po natin ang ating kaloob
upang sa bahagi na tayo ay mag-offering ay nakahanda po ang ating sarili sa ating pong pagbibigay. Higit sa lahat, tayo po ay manalangin na tayo ay pagkalooban ng Diyos ng maayos na Espiritu upang malaya nating matanggap ang mensahe at makita natin kung ano ang kanyang kalooban para sa ating mga buhay. Tayo po ay inaanyayahan ngayon sa ating pagsamba, ang ating Biblia, ang ating puso. Kung kayo po ay kapiling ng inyong mga mahal sa buhay, sama-sama po tayo sa ating pananambahan. Welcome po kayo lahat sa ating EFCV Worship Online. At sa mga inaabot po ng ating programa ngayon, maging dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa, welcome po kayo sa Evangelical Free Church of Valenzuela. At nawa po ay maging pagpapala sa ating lahat ang ating pong sama-samang pagpupuri, pag-aawitan, pagsayaw, pagpapasalamat at pananalangin para sa ating buhay na Diyos. Amen. Enter His gate with thanksgiving, enter His court with praise. Let us worship the Lord through singing worship song that comes from our heart. Awitan natin ang Panginoon na nagmumula sa ating mga puso. Umindak po tayo. Huwag po nating tigilan ang ating sarili. Tumayo tayo, pumalakpak, at ibigay natin yung best na papuri natin sa Kanya. Huwag yung parang naglilipsing o bumubulong lang ang ating pag-awit. At para bang hindi na tayo gumagalaw, damhin po natin ang mensahe ng awit upang malaya po tayong makaawit at makapagsamba sa Kanya. At dahil po dyan, let us call Aiah Zhenna to lead us in our praise and worship today. Isang mapagpalang linggo po sa bawat isa sa atin. Tunay nga pong napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay at hindi niya tayo pinabayaan sa isang buong linggo. Kaya let's praise and worship our Lord together for all He's done to us. My Savior, Redeemer, lifting me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same cause You came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. When You live, You die, You rose again on high, You opened the way. You came near from the everlasting.
came near from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. Where you live, you die, you rose again on high, you've opened the way for the world to live again. Let's continue to praise our Lord. Sumayaw tayo, umindak, umawi tayo ng buong puso. Natin patsingin ang ating mga tabi. You are here as we lift you up. You are riding on our praise, being enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift up praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing out. Oh, turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. You lift a praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody's singing out. I am free, turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Praise goes up, your rain comes down. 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 With shouts of praise, we celebrate King of glory entering. You are riding on our praise, oh Lord. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all.
Hindi kami karapat-dapat, pero kami niligtas mo. Kaya't pupurihin ka namin. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. Beauty the name, 'tis hard adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to sa aming mga buhay. At ibinabalik ko lahat, Panginoon, ang pagpuri at pasasalamat sa inyong tanging pangalan. Amen, Panginoon. Amen. God is good, and His mercy never comes to an end. Patuloy po ang biyaya ng Panginoon sa ating sa araw-araw.
maging ako, nararanasan ko po sa aming pang-araw-araw na gastusin ni Avi, talagang nakakabahala dahil marami talaga ang naapektuhan ng ECQ at ngayon po ay MECQ na. Pero marami pa rin po ang hindi nagbubukas ng mga establisimento. Dulot nga po ng paghihigpit dahil sa tumataas na bilang ng COVID cases. Ako na nga po ay talagang isa na sa buhay na patotoo. Sapagkat lumipas ang panahon ng ECQ, ngayon po ay MECQ na. Pero ang Diyos po ay patuloy na nagpo-provide ng aming pangangailangan ng pagkain namin sa araw-araw ni Abby. Tunay nga po na napakabuti ng Diyos. Kung tayo po ay magiging tapat sa Kanya sa pagkakaloob, mararanasan natin ang pagpapalang espiritual na dulot ng patuloy nating pagsampalataya sa Kanya. Lagi po tayong magkaroon ng pag-asa pagkat ang ating pastol ay nagsabing hindi tayo magkukulang. Sabi po ni David, si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Siya ang ating dakilang pastol at sapat na at higit pa ang kanyang biyaya sa atin sa araw-araw. Ihanda po natin ang ating mga sarili sa pagbibigay. Ang mga kaloob na ito, ang mga halaga na ito ay sa Diyos, para sa Kanya. At ito ay pinagkaloob niya sa atin upang tayo ay maging mabuting tagapangasiwa, upang maging mabuting steward tayo. Kaya maging tapat po tayo sa Diyos, pagkat ang Diyos naman ay hindi tumitigil sa pagkakaloob ng ating mga pangangailangan. Para po sa inyong mga pagbibigay o sa pagpapadala po, may mga drop centers po tayo, katulad ng Zhenna Residence, kay Karen, dito po sa church, sa kina pastor, maaari niyong i-drop ang inyong envelope at indication po doon, naka-indicate po doon kung tithes or offering. Meron din po tayong GCash account at maaari po kayong mag-inquire kay Pastor Marlo para po sa number ng ating GCash. Ganun po ang ating magiging pamaraan ng pagpapadala po ng ating mga tithes and offering. Ngayon po, tayo ay manalangin at purihin natin ang Diyos sa kanyang patuloy na katapatan. Ama naming Diyos, narito po ang aming mga kaloob. Salamat po, kayo'y napakabuti. At kahit na po nakakaranas kami ng kahirapan dahil sa pagbaba ng aming ekonomiya, salamat pa rin po, Panginoon, dahil ikaw ang patuloy na tumutulong sa amin upang magkaroon kami ng hanap buhay at pantustos sa araw-araw. Dalangin ko na ang mga kaloob na ito ay maging kagamit-gamit tungo sa ikasusulong, Panginoon, ng iyong gawain dito sa EFCB. Kayo po ang mapapurihan at makita namin ang mga bagay na ito ay magbebenepisyo ang aming kaluluwa, Panginoon. Lord, naway makatagpo kami ng tunay na kagalakan sa aming pagkakaloob. Iparanas mo sa amin, Panginoon, ang iyong kaluwalhatian. Hallelujah. Sa inyo po ang kapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. The Lord is good and His love endures forever. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat at nawa po ay maayos ang ating kalagayan at nagpapatuloy sa biyaya at kalakasan ng Panginoon. So ihanda po natin ang ating mga puso at ang ating mga isipan at ang ating mga tenga sa pakikinig ng salita ng Diyos. At syempre, mas maganda kung magti-take down notes po tayo at mas maganda po kung iiwasan natin ang pag-multitask. So para po makapag-focus tayo sa pag-aaral ng kanyang mga salita. Sino po dito ang nakakakilala kay Mahatma Gandhi? Siguro sa mga mas older people, baka mas familiar kayo sa kanya. Sa mga Gen Z, baka hindi niyo nakilala or baka kilala ninyo, baka napag-aralan ninyo sa school. Si Mahatma Gandhi ay isang Indian lawyer at isa sa mga nagsulong ng independence ng India mula sa British monarchy. Okay? So dating kolonya sila ng Great Britain or ng UK at sinulong ni Mahatma Gandhi
ang independence nila mula sa Great Britain. At according po sa kanyang autobiography, when he was a student, he was interested in the Bible. So nung nag-aaral siya, at siya'y bata pa, ay interesado talaga siya sa pag-aaral at sa pagbabasa ng Biblia. He was deeply touched by reading the Gospels, and so he seriously considered becoming a convert to Christianity. Binasa niya ang Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, at gusto niya, seryoso siya, na gusto niyang maging Kristiyano. Para sa kanya kasi, Christianity seemed to offer the real solution to the caste system that was dividing the people of India. Yung caste system po, particularly kilala to sa India or familiar sila dito, ito po yung paggrupo-grupo ng mga tao according sa kanilang economic status. Okay? According sa kanilang economic class. So kapag mahirap ka, eh dito ka lang, hindi ka pwede sa mga mayayaman. Okay? So kumaga, talamak na talamak at kitang-kita, ramdam na ramdam yung division sa kanilang lipunan. So isang Sunday, pumunta siya sa isang Christian church para makipag-usap sa isang pastor tungkol sa kaligtasan. At gusto niya ring malaman ang ibang mga doktrina ng Christianity. Pero nung pumasok siya sa church, hindi po siya pinaupo ng mga ushers. At sinabihan siya na bumalik na lang siya para mag-worship with his own people. So, knowing the context of India, ang tinutukoy dito ay bumalik na lang siya kapag mag-worship siya kasama ng kanyang mga kalibel sa lipunan. Siguro nung time na pumunta siya, baka mga mayayaman ang nagsisimba or hindi oras ng kanilang antas sa lipunan na magsimba or mag-worship sa oras na iyon. Ang nangyari kay Mahatma Gandhi, he left and he never went back again. Umalis siya at hindi na siya muling bumalik sa simbahan. At ang sabi po ni Mahatma Gandhi, if Christians have caste differences also, I might as well remain a Hindu. Kung meron lang din palang division dahil sa yaman o dahil sa hirap, ang Christianity, mananatili na lang akong Hindu. Wala rin naman palang pinagkaiba. Yun ang ibig niyang sabihin. So tayo po ay magpapatuloy sa ating series na pinamagatan nating Danger Construction Ahead. Dangerous isms that are slowly being constructed in our churches. At tayo po ay nasa part 11 na. Ayan. Ang pag-uusapan po natin sa araw na ito, very practical, alam natin to, favoritism. Ano nga bang favoritism? The unfair practice of treating some people better than others. The showing of special favor or partiality. Kung usapang favoritism sa pagkain o sa kulay o sa music, wala pong problema. Okay? Normal yun. You know, may mga bias tayo. You know, pag pinag-usapan ng Blackpink, Pastor, sino pong bias mo sa Blackpink? Ang bias ko sa Blackpink, si Lisa. Okay, si Lisa Manoban. So, Avi, alam na alam mo yan. Blackpink. Okay? Pero may mga uri po ng favoritism o pagpapakita ng biases o discrimination na mali. At mali ito kasi maliwanag sa Bible na ito ay mali. Or ito ay sinasabi or itinuturo na huwag gawin. Ngayon po, dahil favoritism ang ating pag-uusapan, very practical po ang ating sermon ngayon. Sa tingin ko, madaling matutunan, madaling maintindihan, pero mas mahirap mapagtagumpayan. Challenging na mapagtagumpayan. Kaya pag-aaralan po natin ang favoritism kasi sa totoo lang,
Present pa rin po ito sa buhay ng maraming mga Kristiyano sa iba't ibang simbahan, sa iba't ibang kultura, at sa iba't ibang lugar. Minsan, hindi na lang pinapansin kasi parang normal naman eh. Parang tanggap naman ng lipunan ng favoritism. O kaya yung nakasanayan naman na daw kasi. So, hindi na pinapansin. Ang mas mahirap po dito, may favoritism na palang ginagawa ang isang tao, ang isang Kristiyano, pero hindi niya alam na guilty na pala siya dito. Yun ang mas mahirap. So, ano-ano nga ba ang uri ng favoritism na dapat na hindi natin ginagawa? Unang-una, favoritism among people or favoritism among church people. Kagaya po ito ng kwento natin kanina tungkol kay Mahatma Gandhi. Nakakalungkot pero ganun po ang nangyari sa kanya. Ganun ang experience ni Mahatma Gandhi sa isang Christian church. Just imagine mga kapatid, kung naging Kristiyano po si Mahatma Gandhi. Dahil sa kanyang influence, eh baka mas naikalat ang gospel sa lugar nila. Nakaranas po siya ng discrimination base sa kanyang economic status. At mas nakakalungkot kasi ang kanyang naranasan ay mula sa mga church ushers. Right? Di ba? Nag-usher ka, ikaw dapat yung tumatanggap. You know? Pero hindi siya tinanggap at pinapabalik na lang siya kasama ng kanyang mga kauri. Na nakakalungkot, malamang yun ang mismong sistema nila sa kanilang local church. Na meron ding case system na tinatawag. At ang naranasan po ni Mahatma Gandhi na isa na discrimination ay nakalagay po mismo sa Bible. Okay, yung ganung uri ng discrimination, yung ganung uri ng bias ay nakasulat po mismo sa Bible. Ano po ba ang sinasabi ng Bible? James 2:1-10 ESV. My brothers, show no partiality as you hold the faith in our Lord Jesus Christ, the Lord of glory. Maliwanag pa po sa sikat ng araw, show no partiality. Okay? Huwag magtatangi. Walang discrimination, walang favoritism. So yung paggamit po natin ng word na favoritism, eh magagamit natin siya in synonymous terms sa mga salitang discrimination, biases, at partiality. At lahat ng yan ay sa negative na paraan. Okay? Mga kapatid, kung meron po tayong kakampihan, kasi sabi, no partiality or wag maging bias, pero kung sakali may kakampihan po tayo, dapat dun tayo sa tama. Dapat dun tayo sa tama. Kung may papaboran, eh base dapat sa tama at sa totoo. You know, yun po ang reality ng buhay, kailangan nating mamili. Kailangan nating mag-stand sa nararapat. At sana, kung may pipiliin man tayo, kung meron man tayong papaboran o kakampihan, eh ito yung nararapat, ito yung tama. Okay? So in reality, hindi talaga maiiwasan ang pumili o magkaroon ng bias sa buhay natin. Kailangan nating maging mapanuri. Kailangan nating manindigan sa tama at kailangan nating pumili para sa kapurihan ng Lord. Pero ang tinututulan nating bias or pagbibigay ng pabor or favoritism ay dahil sa yaman o hirap ng isang tao. Ito yung tinutukoy natin na dapat wala tayong ganito sa simbahan. Dapat wala tayong favoritism according sa yaman o hirap ng isang tao or ng isang kapatid sa Panginoon. Tuloy po natin yung verse. For if a man wearing a gold ring and fine clothing comes into your assembly, and a poor man in shabby clothing also comes in, and if you pay attention to the one who wears the fine clothing and say, you sit here in a good place, while you say to the poor man, you stand over there, or sit down at my feet, have you not then made distinctions among yourselves and become judges with evil thoughts? So basically, ito po ay mayaman versus mahirap. Okay? Ito yung pagtrato
ng mga taong simbahan, ng mga Kristiyano, sa iba't ibang uri ng tao base sa kanilang yaman. Ang pagkakaroon po ng discrimination or ng favoritism ay mali. Okay? At ito'y nagpapakita ng maling kaisipan o evil thoughts. Sa atin po, before this pandemic, dito po sa church, wala po tayong discrimination dito. No? Pagdating sa upuan, kung saan mo gustong umupo, sa ang pwesto ng simbahan, kala mo naman, napakalaki ng simbahan natin. Wala po tayong discrimination. Okay? Wala tayong kinikilingan dito. Kung sino ang nakatapat sa aircon, kung sino ang nakatapat sa electric fan, wala. Okay? Ang ginagawa natin, depende yan sa tao. Kung gusto ng tao na nakatapat sa electric fan, edi dun siya. Kung gusto ng tao na malayo sa electric fan, edi dun siya. Okay? Kung saan niya gustong pumuesto, hinahayaan natin merong kalayaan ang bawat tao na gawin ang gusto niya pagdating sa pwesto ng kanyang upuan sa simbahan. Kahit may gusto kang pwesto, pero late ka, 9:30 ang service, 10:30 ka dumating, eh malamang sa malamang, meron nang nakaupo doon. At hindi mo pwedeng sabihin na, brother, sister, dyan ako, alis ka dyan. Or, mas mayaman ako sa'yo, dyan ako. Doon ka na lang sa, alis ka na lang dyan, hanap ka ng pwesto mo, tayo ka na lang, dyan ako. Hindi pwede yun. Okay? Kumbaga, first come, first serve tayo. At, kung may mga bisita naman tayong pastor, usually sa harap natin pinapaupo. Hindi dahil may favoritism tayo or may kinikilingan tayo. Kundi sa harap natin sila pinapaupo para madali silang makapunta sa pulpit. Okay? Yun po ang dahilan. Pero kung ayaw ng pastor sa harap, mas gusto niya sa likod or sa gilid, wala rin problema. Kung saan siya masaya, dun siya. Okay? At again, dito po sa simbahan, wala tayong favoritism. Wala tayong favoritism. Favoritism is wrong. Showing partiality for a rich person is wrong. Maging maliwanag po yan. Ang tanong nga natin dyan, no, yung mga ushers kaya na nag-discriminate or hindi nagpapasok kay Mahatma Gandhi, nabasa kaya nila ang mga verses na to? Or yung pastor, nabasa kaya niya yung verses na to? Tuloy po natin. Listen, my beloved brothers, has not God chosen those who are poor in the world to be rich in faith and heirs of the kingdom which He has promised to those who love Him? Mga kapatid, maging maliwanag po. Hindi pinili ng Diyos ang mga mahihirap para maging tagapagmana ng kaharian niya dahil lang sa mahirap sila. Okay? Kundi dahil minahal nila ang Panginoon. Sa unang basa kasi, di ba? Has not God chosen those who are poor in the world na maging tagapagmana ng kanyang kingdom na para bang bias naman pala si Lord eh. Pinipili yung mga mahihirap eh. Hindi po ganun. May kadugtong. Ang sabi ron, to those who love Him. So pinipili ng Diyos yung mga taong nagmamahal sa Kanya. At kaya kailangan tama ang pagkakaintindi natin sa binabasa natin or else baka isipin natin na bias ang Panginoon. Na kapag mahirap, automatic ligtas. Na kapag mayaman, automatic masamang tao. Kapag mayaman, automatic sa impyerno na. Ah, hindi po ganun, no? Wala pong ganun. God wants all men to be saved, regardless of socio-economic status or race. Okay? So, gusto po ng Panginoon na ang lahat ng tao ay maligtas. Regardless kung mayaman ka, mahirap ka, o kung ano ang kulay ng balat mo. Gusto ng Panginoon na ang lahat ng tao ay magsisi at magkaroon ng kaligtasan at tumawag sa Kanya. So, tuloy po natin. But you have dishonored the poor man. Are not the rich the ones who oppress you and the ones who drag you into court? Are they not the ones who blaspheme the honorable name by which you were called? Hanggang ngayon po, yung binasa natin, nangyayari pa rin po yan. Na ang mga mayayaman, hindi lahat. Hindi lahat. Pero ang mga mayayaman, eh ginagamit ang kanilang yaman o ang kanilang koneksyon para gipitin ang mga mahihirap. Ay, yung binasa natin, di ba? Are not the rich the ones who oppress you and drag you into court?
Hindi po sila yung nanggigipit sa inyo, nangahara sa inyo at dinadala kayo, hinahabla kayo sa hukuman. Ang mga mayayamang Hudyo naman po dati, binabastos ang pangalan ng Panginoong Jesus sa pamamagitan ng paghahabla at pangaras nila sa mga mahihirap na Christians. Makikita po natin na connected ang panggigipit ng mga mayayaman sa pananampalataya ng mga mahihirap na Christians. Naintindihan naman natin yan, na ang maraming mga mayayaman dati, ang mga influential na tao dati, ng mga Hudyo, mga hindi naman Kristiyano. Ayaw nga nila kay Jesus eh. Tapos yung mga nagiging Christians, eh, kadalasan may hirap. So itong mga Hudyo na mga mayayaman, binabasos nila ang pangalan ng Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pangaharas nila doon sa mga may hirap na Kristiyano. So kumbaga, yung kahirapan nila at yung pagiging Kristiyano nila, kumbaga naging two birds in one stone na atakihin sila ng mga mayayamang Hudyo na ayaw sa Panginoong Jesus. So, ang sinasabi dito ni James, huwag ninyong bigyan ng mataas na pagtrato ang mga mayayaman sa simbahan. Eh sila nga yung masasama ang ginagawa sa inyo, di ba? Yun ang sinasabi dito ni James. Huwag kayong magkaroon ng partiality. Okay, hindi porket may pumasok na mayaman, papaupuin nyo na. Pag may pumasok na mahirap, papatayuin nyo na. Hindi ba't ang mga mahihirap ang tatanggap ng kaharian ng Diyos dahil minamahal nila ang Panginoon? At hindi ba ang mga mayayaman ang nambabastos sa pangalan ng Panginoong Jesus at sila ang nagdadala sa inyo sa mga korte para husgahan, para harasin? Tapos sila yung bibigyan nyo ng pabor? Mali yun. Yun po ang sinasabi ni Santiago. If you really fulfill the royal law, according to the scripture, you shall love your neighbor as yourself, you are doing well. But if you show partiality, you are committing sin and are convicted by the law as transgressors. For whoever keeps the whole law but fails in one point has become guilty of all of it. Showing partiality or favoritism to certain people in the church is a sin. Tatandaan po natin yan. Na kahit tama ka sa lahat ng ginagawa mo, which is, of course, alam naman nating imposible. Pero isipin natin for a time na lahat nagagawa mo, lahat ng inuutos ng Panginoon nagagawa mo, pero sumablay ka sa isang utos, sa isa lang, such as loving others as yourself, eh nilalabag mo na ang kabuuan ng law. Nasabi nga sa binasa natin kanina, for whoever keeps the whole law but fails in one point has become guilty of all of it. Bakit? Kasi ang mga batas connected naman yan, kasi iisang Diyos ang nagbigay. So kung hindi mo nasunod ang isa, hindi mo na nasunod perfectly ang buong kautosan. So sa pamamagitan ng law, wala talaga maliligtas. Kailangan talaga natin ng biyaya ng Panginoong Jesus. So, sa context ng pinag-uusapan po natin, ng ating pinag-aaralan, ipinapakita na dapat mahalin ang kapwa at huwag magtatangi base lang sa yaman o hirap ng isang tao. Eh, nakakalungkot diba sa ibang simbahan? Kung sino ang may pinakamataas na mga tithes and offerings, ginagawang leader eh, ginagawang part ng church board. Kasi yung mga tithes and offerings nila doon na sobre, may mga pangalan. So nalalaman kung sino yung mataas magbigay. Ginagawang leader. No? Yung mga top tithers, ginagawang leader ng simbahan, mali po yun. Unang-una, pagpapakita yon ng pabor sa mga mayayaman. Pangalawa, walang ganoon na klasifikasyon sa mga leaders sa according sa 1 Timothy. Wala pong ganoon. Hindi criteria ang yaman para maging tagapaglingkod, para maging leader ng simbahan. Okay? Hindi yaman. So unfair na unfair naman yun sa mga may hirap pero maayos ang character, tapos may skills para sa leadership, malaki ang potential, tapos hindi sila mabibigyan ng pagkakataong mag-lead kasi mahirap sila.
At very unfair yun. At ito mismo, yung tinutukoy ni James sa kanyang sulat. Okay? So tatandaan po natin mga kapatid, sa harap ng Diyos, bilang mga mananampalataya, walang mayaman o mahirap. Bagkos magkakapatid tayo sa Lord, pantay-pantay tayo sa Kanya. Okay? Tandaan po natin yan. Pangalawa, favoritism among church workers. Favoritism among church workers. Kung may favoritism or partiality sa mga churchgoers, meron din pong favoritism o partiality ang mga tao pagdating sa mga pastors and workers. Oo. So, iba naman, no? Ibang uri naman ng favoritism to. At sa totoo lang po, common na common ang pagkukumparahan sa mga pastor or sa mga workers ng Panginoon. Very common na nangyayari. At madalas, sa likod ng mga pastor, pinagkukumpara nila ang kanilang pastor sa ibang mga pastor or sa mga dati nilang pastor. At ang kumparahan na ito or ang pagpili ng mga pagpili nila, yung loyalty nila or yung pagkukumpara nila o yung sabi na nating favoritism, ang basihan lang dahil sa humor, dahil lang sa preaching style. Ay, mas gusto ko si ganito kasi ganito. Kasi si pastor ganito, ito ang style niya sa preaching, ayoko ng ganun. Masyadong malalim or masyadong maiksi or masyadong mahaba. Minsan, pinagkukumpara dahil sa mga gifts. Ah, si pastor number one, evangelist. Si pastor number two, pastor teacher. Ang kailangan ng church, evangelist eh. Kasi gusto namin maging 500 na kami in one year. So, pastor, hindi ka evangelist, so lipat ka na lang ng simbahan, tatanggalin ka na po namin dito. Ganyan ang mga pagpili ng ibang mga tao sa simbahan. O kaya, ang point of comparison nila sa mga pastors dahil din sa personality. Ah, gusto ko to si pastor kasi extrovert. Araw-araw, lumalabas. Laging nakangiti si pastor. Ang saya-saya ni pastor. Ay, ayoko dito kay pastor na ganito. Introvert. Medyo seryoso. Taimtim. So, ayoko niyan. So, ayun yung mga point of comparison, no? And usually, mga kapatid, ito po yung nagdudulot ng heartaches or depression sa mga pastors. Hindi nyo lang alam. Ngayon, alam nyo na. Na yung mga ganyang pagkukumparahan ay nagdudulot ng heartaches or minsan depression sa pastor. Na minsan, gugustuhin na lang ng pastor na mag-resign. Minsan, ay ang favoritism na ito ay nagiging dahilan pa ng division sa church or natutuluyan na sa pag-split ng local church dahil sa favoritism. Okay lang naman pag-usapan ang differences. Right? Kasi normal yun eh. Part yun eh. Reality yun eh. Na si pastor number one, eto siya. Wala naman problema. Describe. Si pastor number two, eto siya. Pero para hanapin mo si pastor number one kay pastor number two or vice versa, maling-mali na po yun. That is so unfair. Okay? Just imagine kung ikukumpara ka ng boyfriend mo or ng asawa mo sa ex niya. Tapos mararamdaman mong parang masigit ang ex niya kaysa sa iyo. Ang sakit, di ba? Kanya na magkukwento yung mister mo tungkol sa ex niya. At malalaman mo na mas gusto niya yung luto nung ex niya kaysa sa iyo. Di ba ang sakit? Di ba? So, or sasabihin niya na mas malambing yung ano, yung ex ko kaysa sa iyo. Sakit, di ba? Eh, mahirap kasing ikumpara dahil, you know, kaya nga kayo naghihiwalay nung ex mo dahil may ginawa siyang mali eh. Or naghihiwalay talaga kayo eh. Tapos, mas parang mas pipiliin mo pa yon yung ex mo sa present mo. So, same thing po sa mga pastors and workers. Hindi natin pwedeng hanapin si pastor number one kay pastor number two or vice versa kasi magkakaibang tao po sila. Right? Kambal ngang magkakapatid eh. Magkakaiba na. Paano pa yung magkakaibang pastor? Right? At yung ganyan po na pangyayari or favoritism among church workers,
yung nagkakaroon na ng division, nagkakaroon na ng mga grupo-grupo, nangyari po yan sa mga taga-Korinto. Kumparahan at favoritism among church workers. Basahin po natin. 1 Corinthians 3, 4-9, New Living Translation. When one of you says, I am a follower of Paul, and another says, I follow Apollos, aren't you acting just like people of the world? After all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believed the good news. Each of us did the work the Lord gave us. Tatandaan po natin ang pagpapakita ng division dahil sa loyalty o favoritism sa mga workers ay nagpapakita ng worldliness or spiritual immaturity. Ang liwanag po ng sinabi ni Pablo, di ba? Aren't you acting just like people of the world? I follow Apollos. Ay, ako, sinusundan ko si Pablo. Sabi ni Pablo, hindi ba kayo nagiging makamundo niyan? Hindi ba kayo asal taong makamundo? Nagpapakita yan ng spiritual immaturity. At ang sabi ni Pablo, ano ba ang mga pastors, hindi ba't kami pare-parehas na mga lingkod ng Diyos? At kung ano man ang ginawa namin, ito'y tungkulin namin na galing sa Diyos. Magkakaiba ng giftings. Bakit kailangang ipagkumpara? Magkakaiba ng strengths, magkakaiba ng gifts, magkakaiba ng strengths and weaknesses, magkakaiba ng personality and style. Bakit kailangang ipagkumpara? Parang ito yung gusto niyong sabihin. Hindi ba pwedeng i-appreciate na lang pareho? Can't we appreciate the differences of our pastors? Tuloy natin. I planted the seed in your hearts and Apollos watered it, but it was God who made it grow. It's not important who does the planting or who does the watering. What's important is that God makes the seed grow. Si Pablo po ang nag-evangelize sa mga tao. Si Apollos ang nag-disciple sa mga tao. At ang Panginoon ang nagpalago sa mga tao. Si Lord po ang kailangan na mag-glorify. Si God po ang nakatanggap ng glory. Okay? Magkakaiba ng gift, magkakaiba ng parte. Isipin niyo po yung katawan ninyo. Ba? Iba ang mata sa ilong. Or iba ang mata sa bibig. Ang problema sa mga Pilipino, di ba? Pag may hinahanap, ang ginagamit, bibig. Sino nakakita ng ano ko? Nasaan ba yung ano ko? Ma, nakita mo ba yung ano ko? Susi ko? Ma, nakita mo ba yung cellphone ko? Sasabihin ng mga nanay, ano? Bakit pinangahanap mo yung bibig mo? Panghanap mo yung mata mo, hanapin mo. Dada ka ng dada dyan. Tsaka bakit mo sa akin hanapin ang cellphone mo? Di ba ikaw ang gumagamit ng cellphone mo? Hindi mo binibitawan yan eh. Ayan na, mag-ano na si nanay. Right? Pero we get the point. Ang pinangahanap mata, ang pinangsasalita, ang pinangkakain, bibig. Hindi mo pwedeng ipangkain ang mata at hindi mo pwedeng ipangtingin ang bibig. Kasi magkaiba sila ng role. Magkaiba sila ng function. Magkaiba sila ng ginagawa. Hindi mo pwedeng sabihin sa mata, mata, baka naman gusto mong kumain. Ba't hindi ka kumakain? Ba't di mo gayahin yung bibig kumakain? Okay, sabihin ng bibig. Or sasabihin mo sa bibig, ba't hindi mo gayahin yung mata? Or ba't hindi mo gayahin yung ilong, nakakaamoy? Ba't di ka mangamoy? Buti pa yung ilong, nakakaamoy. Ikaw hindi ka nakakaamoy. Nakikita po natin yung nangyayari kapag nagkakaroon ng comparison within the church pastors or church workers. Mahirap po yun. Mahirap po yun. Tuloy po natin yung verse. The one who plants and the one who waters work together with the same purpose, and both will be rewarded for their own hard work. For we are both God's workers, and you are God's field. You are God's building. Nagkakaisa sa purpose ang mga tunay na pastors mula sa Lord. Parehas na manggagawa sila ng Panginoon. Ang mga tao daw, according kay Paul, ang church ay parang bukirin. Diba? Ay ngayong ano niya kanina, analogy, diba? Si Pablo ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig. Pero nagpalago ay ang Panginoon. Tapos kinumpara niya rin ang church, ang tao, ang mga tao, sa isang gusali.
Hindi ba para makabuo ng gusali, kailangan ng magkakaibang workers? Kailangan ng magtatrabaho sa labor? Kailangan may magagawa ng plano? Kailangan may tututok sa electrical, may tututok sa water system, sa linya ng tubig, meron sa pagpipintura. Eh kapag isang tao lang po ang gumawa niyan, baka itong building na to na inabot ng ilang buwan, makaabuti ng 5 taon kung isang tao lang ang gagawa. Right? So, iba-iba ng tao, iba-iba ng strength, iba-iba ng function, iba't iba ng personality. Pero pare-parehas na mahalaga kasi pare-parehas na kumikilos ang mga pastors para sa kapurihan ng Diyos. Pare-parehas silang workers ng Panginoon. Magkakaiba, pero iisa kami ng purpose. That is to glorify God and to lead the people which He has entrusted to us. Ang mga pastors at workers po, again, magkakaibang tao. Unfair na ipagkumpara sila to the point na magkakaroon ng divisive comparison and favoritism. Again, walang masama kung i-describe, ganun talaga. I-describe, reality yon, magkakaiba talaga. Pero para hanapin si Pastor Number 1 kay Pastor Number 2, mali na po yun. At kung to the point na magkakaroon na ng split ang church, maghihiwalay na, baka loyal na tayo sa mga pastors. At hindi na tayo loyal kay Lord. So, tingnan po natin yung mga bagay na yan. Kaya nga, learn to appreciate kung sino ang nagpapastor sa inyo. Alam naman po natin, hindi lang mga taga-EFCV ang nanonood sa service na to. Welcome po sa mga nanonood na hindi taga-EFCV. Kung mga Kristiyano po ang nanonood na hindi taga-EFCV, appreciate your pastor. I-appreciate niyo ang nagpapastor sa inyo. Diyos po ang naglagay sa mga pastor sa inyong mga local churches. At hindi po madali ang kanilang ginagawa. Magkakaibang tao at magkakaiba sila ng spiritual gifts, magkakaiba ng personalities, at ganoon na rin sa mga strengths and weaknesses. Ang dapat na basihan kung mabuti o masama ang isang worker ay ang character at doctrine, hindi ang personalities and gifts. Ganda nga ng personality, ang ganda ng gifts. Tama ba yung doctrine ang itinuturo? Tama ba yung karakter? Maayos ba? Again, huwag tayong maghahanap ng perfect pastor kasi walang perfect pastor. Kagaya ng walang perfect na church. Okay? So, magpasalamat po kayo kung may nagpapastor sa inyo. Kasi marami pong mga local churches ang walang pastor na nag-aalaga at nagpoprotekta sa kanila. Marami pong mga local churches ang hanggang ngayon nagpe-pray. Ang tagal na nagpe-pray para magkaroon ng worker, para magkaroon ng pastor. So appreciate your pastor. No? Magpasalamat tayo sa Panginoon kung merong nag-aalaga sa atin, may tumututok sa atin, at may nagpoprotekta sa atin. So mga kapatid, stop the comparison and the favoritism among God's workers. Pangatlo, favoritism among family members. Siyempre, hindi yan mawawala pag-usapang favoritism. Ito ang pinagmumulan ng maraming tampuhan at maraming mga away. Minsan nga feeling lang ng isang kapatid na may favoritism si nanay o si tatay, tampuhan na yan. Paano pa kaya kung totoong may favoritism? Di lalo na. Lalo nang nagkawatak-watak ang pamilya. Sa mga magulang po, huwag hayaang magkaroon ng paboritong anak. Unless, iisa lang ang anak ninyo. Di go, favorite mo yung anak mo na yan. Nag-iisa. So ako po, masasabi ko, favorite ko si Marcos. Kasi nag-iisa siya. Wala pong problema doon. Pero kung higit sa isa ang inyong anak, tapos meron kayong favorite na isa, hindi po yun tama. Mali po yun. Sa mga anak, huwag din magkaroon ng paborito between nanay and tatay. Parehas nyo silang magulang. Okay? I get it. I get the reality na magkakaibang personalities and weaknesses. I get it. Magkakaiba ng
ginawa sa buhay, may mga tatay talaga na sumakabilang bahay. Ganun din naman, may mga nanay na sumakabilang bahay. May mga tatay na abusado, may mga nanay rin naman na abusado. So, alam niyo 'yon, kumaga, kung sumakabilang bahay ang tatay niyo, malamang sa malamang mapapalapit talaga kayo ng husto sa nanay ninyo. Right? Pero para magkaroon ng favoritism, mali po 'yon. Okay? Lalo na kung kompleto naman ng family, tapos may favoritism, nako po. Pagsisimulan niya ng matinding mga away. The reality is walang pamilyang perpekto. At lalo itong magkakaproblema kung magkakaroon ng favoritism within the family. Genesis 25:27-28. When the boys grew up, Esau became an expert hunter, an outdoorsman. But Jacob was a quiet man who stayed at home. Isaac loved Esau because he had a taste for wild game, but Rebekah loved Jacob. Ito pong binasa natin, napag-aralan na natin to. Bermans ng 2019, so isang kalahating taon na sa ating Family Matters na series. Okay? At magandang mabalikan ito, especially ngayon lang naman tayo may recorded na ganito. Ang nakapakinig lang naman dati, mga taga-EFCB. So, kung napakinggan nyo na po ito, maganda maging review at maging reflection sa ating mga buhay. At kung first time nyo ito mapapakinggan, edi salamat sa Panginoon. At nawa po, pakinggan natin. Ito yung dangers ng may favoritism sa family. Ang kwento ni Isaac, ni Rebecca, at ng kanilang mga anak. Yung salita pong loved sa ating pong binasa, it connotes favoritism. Okay? So, hindi lang ito basta love na mahal, kundi favoritism po ang word na yan. It connotes favoritism. Paborito ni tatay si kuya, paborito ni nanay si bunso. And this favoritism resulted in chaos. Balikan po natin ang sukdulang manifestasyon ng favoritism na ito. Basahin po natin. Genesis 27:1-13. When Isaac was old and his eyes were so weak that he could not see, he called his older son Esau and said to him, "My son." And he answered, "Here I am." He said, "Look, I am old and do not know the day of my death. Take your hunting gear, your quiver and bow, and go out in the field to hunt some game for me. Then make me a delicious meal that I love and bring it to me to eat, so that I can bless you before I die." So, si tatay, pinatawag si kuya, pagluto mo naman, naglambing, pagluto mo naman ako ng paborito ko para mabasbasa na kita. Okay? Babasbasa na kita bago man lang ako mamatay. Tuloy natin. Now, Rebecca was listening to what Isaac said to his son Esau. So while Esau went to the field to hunt some game to bring in, Rebecca said to her son Jacob, "Listen, I heard your father talking with your brother Esau. He said, 'Bring me the game and make a delicious meal for me to eat so that I can bless you in the Lord's presence before I die. Now obey every order I give you, my son. Go to the flock and bring me 2 choice young goats and I will make them into a delicious meal for your father, the kind he loves. Then take it to your father to eat so that he may bless you before he dies.'" Dito po sa binasa natin, handang lokohin ni Rebecca si Isaac. Handang lokohin ng misis na ito ang kanyang mister. Handang lokohin ng misis na ito ang kanyang panganay na anak para ang makakuha ng blessing mula sa kanilang ama ay ang kanyang paboritong anak at ito ay ang bunso. Because of favoritism, nagkakaganito po sila. Ito po kasi yung tinutukoy na blessing dito, ito po yung binibigay talaga sa mga panganay. So makikita natin na napakalala ng epekto po ng favoritism sa family na ito. Na kung babalikan po natin ang simula ng pagmamahala ni Isaac at ni Rebecca, maayos po
ano yung kumbaga sa love story, kilig match. Ano yung parang gano'n, diba? Parang ang ganda ng simula, ang ganda talaga eh. Parang may forever talaga eh. Tapos, nakita natin, nung sila ay may anak na, may mga anak na, meron silang favoritism. At nagkakagulo po sila. So, ang sabi ni nanay, narinig ko yung tatay mo, babasbasan na niya ang kuya mo. So, sundin mo lahat ng iutos ko sa'yo. Magdala ka dito ng dalawang kambing at iluluto ko. Tapos, dalin mo sa tatay mo para ikaw yung mabasbasan. Tuloy po natin yung kwento. Sumagot si Jacob. Jacob answered Rebecca, his mother. Look, my brother Esau is a hairy man, but I am a man with smooth skin. Suppose my father touches me, then I will be revealed to him as a deceiver and bring a curse rather than a blessing on myself. His mother said to him, your curse be on me, my son. Just obey me and go get them for me. Nung simula po, may agam-agam pa si Bunso. May agam-agam pa si Jacob. At kung mapapansin niyo po, no, yung agam-agam ni Jacob, hindi dahil sa na-realize niya ang tama sa mali. Hindi dahil sa na-realize siya na, teka lang, parang mali itong tinuturo ni nanay sa akin. Hindi ganun. Kundi nagkaroon siya ng agam-agam kasi takot siya na baka mahuli siya ng kanyang tatay at imbis na blessing ang ibigay ng tatay niya sa kanya, baka sumpain siya ng kanyang tatay. Nung panahon po na ito, malabo na po ang mata ni Isaac, nung tatay. Malabo na po. Kaya posible yung ganitong panluloko. So, dahil kabado si Jacob, baka nga naman mahuli siya, mabuking siya, na nanluloko siya, at imbis na i-bless ay sumpain siya, to the rescue naman si Mami. Siya na raw ang sasalo ng sumpa, basta sumunod lang si Jacob sa kanya. So, imbis na ma-realize ni Rebecca na mali ang kanyang plano at magsisi na agad sa Lord, wala, itinuloy pa rin niya ang kanyang masamang plano. Imbis na ma-realize siya na, nga anak, tama ka, mali, huwag na natin ituloy ito, mali itong naisip ko, mali eh. Pero hindi, inuno pa niya, pinush pa niya yung anak niya. Sabi niya, basta sumunod ka na lang sa akin, kung sakaling, sumpain ka, ako na lang ang tatanggap ng sumpa para sa'yo. Nakita niyo yung epekto ng favoritism sa family? And alam po natin kung ano nangyari sa kwento. Right? Natuloy ang panluloko kay tatay at kay kuya at si Bunso ang tumanggap ng blessing. Ang mga mag-asawa dapat nagkakaisa sa pagpapalaki ng mga anak base sa aral ng Panginoon. Hindi yung magkakaproblema dahil sa child favoritism at sa maling ambisyon. Naalala ko po dati ang tatay ko, naikwento ko na rin ito dati. Nung ako po ay elementary, bibigyan ako ng tatay ko ng pang isang linggong baon. Hello nga pala sa tatay ko at sa nanay ko kung nanonood kayo. Miss ko na kayo. Sabi ng tatay ko, ito, pera mo, tipirin mo yan, pang isang linggo mo yan. Monday to Friday yan. Hindi na kita bibigyan pag mauubos mo yan. So ginawa niya yung para matuto ako. Merkules, naubos ko na yung pera. So, lapit ako kay mama. Ang mabuti po sa nanay ko, hindi siya konsentidora. Hindi niya ako binigyan ng pera, tiniis niya ako. At nagpapasalamat ako dun. Kasi, nakita ko yung unity ng tatay at ng nanay ko sa pagpapalaki nila sa akin. Iisa sila ng direksyon. Ang problema po sa atin marami, no, dito sa Pilipinas, you know, kukontrahin ni nanay si tatay ng harap-harapan sa anak. Kukontrahin ni tatay si nanay sa harap ng kanilang mga anak. Tapos sa sitwasyon ko, pag naubos yung pera, lalapit kay nanay, tapos pasimple yung nanay, sasabihin, ito na, sige na, ito na yung baon mo. Huwag mo sasabihin sa tatay mo, ha? Nakita nyo kung ano yung nagiging efekto nun? Yung efekto nun sa mga bata, mas lalapit ako kay mama kasi mas mabait si mama. Mahal na mahal niya ako, binibigyan niya ako ng baon.
Samantalang hindi niya na-appreciate yung disiplina ng tatay na ibinigay sa kanya. So, nagkakaroon tuloy ng favoritism. Mas magiging malapit na siya kay nanay niya dahil sa maling paraan. Dahil sa pagkukonsente sa mali. Kasi walang unity ang tatay at ang nanay. Meron pong isang anak na nagkwento. Nakipag-usap siya sa kanyang parents. Naglabas po siya ng saloobin. Pakiramdam niya kasi ang kanyang mga parents may paborito. Tatlo silang magkakapatid. At ang anak na ito, pakiramdam niya, paborito ni tatay at ni nanay si ganitong kapatid. So naglabas siya ng hinanakit. At syempre sinabi naman ng mga magulang na, wala kaming favorite, pare-parehas namin kayong mahal. At sa pamamagitan, no, mas nagkaroon ng pagkakaintindihan at paghihilom. Mga kapatid, kung gusto nyong masira ang pamilya ninyo, simulan nyo sa favoritism. Huwag kayong magkaroon ng unity, tapos magkaroon kayo ng favoritism. Kung gusto nyong sirain ang pamilya ninyo, gawin nyo yan. Subok na yan. Now, to be balanced. Sa mga anak, tatandaan ninyo, magkakaiba ang pwedeng trato sa inyong magkakapatid ng parents nyo kasi yun ang nakikita nilang approach na sasakto sa personality ninyo. May mga kapatid kasi na, alam nyo, may mga tao kasi na, may mga anak kasi na, ano eh, alam yung sigawan mo na matigas. Alam mo, parang walang effect. Parang bastusan, walang respeto. Meron din naman mga bata na hindi naman sa pinepeke nila, of course, kung pinepeke nila, ibang usapan, pero may mga bata na, may mga anak na, masabihan mo na ng konti, tumaasan ng konti yung boses mo, iyak na. Magdaramdam na, kasi sensitive masyado. So, bilang mga magulang, gagawa sila ng paraan kung paano ang approach na gagawin nila kasi magkakaiba ng personality ang kanilang mga anak. At hindi ibig sabihin na ganun ay mayroon ng favoritism agad si nanay at si tatay. Okay? At sa mga anak, tatandaan ninyo, kung gagawa ka ng puro kalokohan at magiging sakit ka ng ulo ng parents mo, malamang papagalitan ka o magkakaroon ng lamat ang fellowship ninyo. Kung magiging sakit ka ng ulo ng mga parents mo, eh asahan mo, baka malayo ng, kahit unti-unti malayo ang loob nila sa'yo. Na yung anak nila na nagbibigay ng pride sa kanila, eh syempre, you know, mga tao yung mga nanay mo, ang mga magulang ninyo. Syempre, nagbibigay ng sakit, eh syempre magkakaroon ng lamat ang relasyon. So, dahil nagkamali si yung isang anak, pasaway siya, nagkaroon ng favoritism sa tingin niya, yung parents niya, na parang ang layo-layo sa kanya, tapos siya pa yung magagalit. E samantalang siya yung nagsimula na gumawa ng kalokohan. Anong gusto mo? Gagawa ka ng kalokohan, tapos ipagmamalaki ka ng parents mo sa mga friends nila at sasabihin nila, good job anak. Pre, anak ko yan, pre. Nagnakaw ng 10,000 sa grocery. Pre, anak ko yan. Anak ko yan, pre. Anong gusto mo? Ganun? Gagawa ka ng kalokohan, tapos magiging proud sila sa'yo? Hindi yun ganun. You should bear the consequences of your own decisions and actions in life. You know? So, kung gusto natin maging malapit sa mga magulang natin, gawin natin yung tama. Okay? So, kailangan balance lang. Okay? So, mga magulang, kung guilty kayo sa child favoritism, magsisi sa Panginoon. Humingi ng sorry sa mga anak, maging pata sa kanila, bumawi sa kanila. Huwag pa iralin ng pride porkit mas matatanda kayo sa inyong mga anak at mga magulang kayo. Tandaan po ninyo, nagkakamali rin kayo. Ano yun? Magulang ka na, magulang ka pa? Huwag ganun, huwag ganun. Mga anak, kung guilty kayo sa pagkakaroon ng favoritism sa pagitan ng tatay at nanay nyo, pagsisihan nyo rin yan. At magkaroon ng pantay na pagmamahal at respeto sa kanila. Tatandaang hindi rin sila perpekto kagaya ninyo. Okay? So, makikita po natin ang favoritism, ang pagtrato ng hindi pantay-pantay, magkakaroon talaga ng problema.
So for our conclusion and application, favoritism among church people, pastors and workers, and family members are dangerous and unbiblical. Every Christian, whether rich or poor, are equal before the Lord. Show no partiality. Pastors are God's workers. They have different strengths and weaknesses, and they are not perfect. Honor them, respect them, and appreciate their labor instead of comparing them and picking sides. Your family is a gift from God. Love them equally. Stop favoritism within the family. There are no perfect parents and there are no perfect children. While there's time, have a heart-to-heart talk with your parents or children. Learn to listen, learn to forgive, and learn to love. Tigilan po natin ang favoritism kasi wala pong ganyan ang Panginoon. Ang Panginoon mismo na sinusunod natin, wala rin siyang favoritism. Sabi nga sa Romans 2, verse 11, there is no favoritism with God. Sa mga oras na ito, kausapin natin ang Panginoon. Kung tinamaan kayo, guilty kayo, na meron kayong favoritism na pagtrato sa mga churchmates natin or sa mga pupunta ng church, or guilty kayo na meron kayong favoritism at meron kayong pagkukumpara sa mga pastors and workers. Baka guilty rin kayo na meron kayong favorite na anak. Pagsisihan po natin yan sa Panginoon. So sa mga oras na ito, tayo po ay magkaroon ng pananahimik at kausapin natin ang Panginoon. Tayo pong lahat ay magtapos sa isang panalangin. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito at kami po ay inyong tinuruan. Maraming salamat, Panginoon, dahil wala kang favoritism. Salamat, Panginoon, kasi maliwanag po ang inyong mga salita na hindi dapat kami magkaroon ng favoritism sa simbahan. Nakita po namin ang danger ng pagtatangi o ng favoritism sa mga church pastors and workers. At ganoon na rin po sa mga family members. Nakita po namin yung masamang epekto na ito. Lord, kung guilty po kami sa bagay na ito, forgive us, Lord. Pinagsisisihan po namin ito. Turuan niyo po ang bawat isa kung paano mamuhay ng tama, kung paano tumingin ng patas sa mga tao, kung paano magmahal sa mga tao ng walang favoritism. Kung nakasanay na po ito ng iba, Lord, it will take time. Pero salamat kasi sapat po ang biyaya mo sa amin na patuloy na nagbabago sa amin. Maraming salamat po. Ikaw ang Diyos na mapapurihan po sa aming mga buhay. Salamat po sa pagmamahal. Patuloy na ingatan niyo po kami, Panginoon, sa sitwasyon namin dito sa Pilipinas. At nawa po, Panginoon, kahit wala kaming physical gathering as of now, nawa, patuloy na maging committed ang mga tao sa inyo at maging committed sa mga gawain ng simbahan, para patuloy na kami ay lumago at patuloy na lumakas sa pananampalataya sa inyo.
Maraming pong salamat, Lord. Bless us, empower us, continue to transform us into your likeness. Inaalis po namin, winawaksi po namin ang favoritism sa aming simbahan at sa iba't iba pa pong mga local churches. At kahit sa mga hindi Christian, kung merong favoritism sa family, Lord, kumilos ka para masira po ang mga bagay na ito. Nawa, magkaroon din ng, matanggal din ang discrimination, ang prejudice, matanggal ang partiality, Panginoon, base sa yaman o sa hirap ng tao. Magkaroon ng pantay na pagtugon, pantay na karapatan sa bawat tao. Ikaw, Panginoon, ang makakakilos ng higit sa lahat, kaya nagtitiwala po kami sa inyo. Maraming salamat po, Panginoon. Pagpalain niyo po kami at nawa nabigyan ka po namin ng kapurihan sa araw na ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po sa pakikiisa sa ating gawain. And again, send this video to at least 10 people sa mga taga-EFCV. Sa mga hindi po taga-EFCV, i-share nyo rin po ang video na ito sa iba at mabless din po sila ng salita ng Panginoon. Pagpalain po tayo ng Panginoon, ingat po tayo. God bless everybody.